Good morning, guys. So we're here in Mother's Land. So we're getting ready to go to Sun Baby. Jollibee in Houston. So my hubby's so excited. So nag-ready na din siya. So dito kami natulog last night. Kasi kasama namin si Mother at si Mary Rose. Punta tayo dito. Good morning, bebe. Hi, bebe. Hi to my vlog, YouTube channel. So kasama siya. Nag-ready kami. Kakaligo ko lang tapos kong maligo. Dito ka sa Motherland. Miss you, Motherland. Yes, sasama sila lahat. So, punta kami dyan sa Eastern. So, ready na coffee. So, hey guys, we're on our way. Traffic na, may aksidente. Malapit na kami sa Houston. It's like an hour. 1 hour more and we'll be arriving there. So nagugutom na kami, but it's worth it. Yan, sobrang traffic. Kumuha ng bagong license? Bebe. License? I'm not sure if they're open right now. Hindi sila open? I think you have to make an appointment. Really? Nag-ano na siya, nag-text na siya. Hindi gusto mong pangit ang picture ko sa license. Oh yeah.
Sa akin nga din. Kulit pa yung ano ko nun. Yung buhok ko nun parang ano, Lion King. Sa akin parang ano bang tawag yung Ness? Lion na. Ano ba Tagalog na? Linis. Linis. Nes yung ano. Ness, Pugad. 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 Ang Good. ganda. Pugad. Yan. Tingnan mo yung clouds, guys. So nice. Ness kape. Tang-tawa yung driver, oh. Hey, bebe. New car. Bebe. Guys, don't forget to follow her. May ano siya, page at saka YouTube channel. Tiana Rose Vlog. Vlog with the B. Like and follow. Yan kay Mother. OFW Bayani ka. And Ray Sarabia for YouTube channel. Yan my hobby. Yung Team SyRell, guys. Don't forget to like and follow. Yup. Nasa likod na siya ngayon. Palitan lang, So pag guys. videos, ilagay ko with Team SyRell and Yung FW and Ray Sarabia. Para connected. Para connected. Kasi malapit na part na yeah, kasi pag malakita na natin oh no. Welcome to Houston. Bebe, kanina nasa Houston na tayo. Ngayon, welcome to Houston. Bahala na. Para lang may ma-vlog. Yan o, ulan na siya guys. It's raining. Free car wash. Hindi na free car wash yan. Lagong gudumi. Oo. Ayan, umuulan na. Palagi umuulan dito guys sa Houston. Lapit na talaga. 40 more minutes. And we'll be arriving in JOLLIBEE in Houston.
yan dito, babe. Dito. There's no buildings. Doon mo eh. Parang din pala doon daw. Oo. Welcome to Houston. This is the city part. Wow. Isla na tayo, bebe. Houston na. Malapit na sa JOLLIBEE. Galveston na. Yan, yung building. Wow, mainit. Laki na building na. Mhm. There's Houston buildings. 10 minutes na lang tayo. 10 more minutes, mga kabeshi. JOLLIBEE na tayo. Ito yung exit. Eh, di pa. 1 mile pa tayo. Excited. Excited. Gutom na yan. Gutom na yan. Oh, gutom na si Hap. Ako magdandahan bebe. Wala ka ba yung Jollibee dito? Maganda ng Maliit. ano, tulay. Oo. Ay, maliit lang. Hindi siya pa lang. Ano tayo siya? Ayaw ko kuminom. For 196 miles. Yung mga ganito, Jamie. I-change ko na naman. Oh, yeah, yeah. Yung music ko siya. Papabilisin mo. Ganun. Hindi ko alam paano pabilisin yung video. Alam mo, babe? Time lapse ko lang. Ano yung video? Hindi ko alam paano yung time lapse. Yung pabilis. Hi guys, malapit na. 3 more minutes. JOLLIBEE na tayo. Malapit na. Ah, kilala. Alam ko na. Ito pa. Diretso pa, bebe. Oh, diba ang daming GPS namin dito guys. Human GPS. Baby, nandito na tayo! Baby! Hindi ko
Patayin mo na baby yung ano, white bird. Patay na. Patay na ba? Patay baby. Patay, saan? Eme. Tagal na, Ano, bebe? tagal naman ng light dyan, oh. Pagalitan mo Gutom na nga kami. SyRell. Pagalitan mo. Nagko-control ng lights. Yan, green. Daw, tanggal. Tapos may isa pang ambulansya eh, no? Ay, naku. Ay, naku. Lapit na guys. Jollibee na. Lane to take a slight right turn, then turn right into the parking lot. Kita. Yeah, right turn daw. Yan, dito. Ah. Ayan. Ayan, Jollibee! Woohoo! Finally! Tada! Jollibee! Ayan! Finally, We're here! Jollibee! Another 1 hour. Jollibee! We're here! We arrived! Dito tayo, baby, ah. Dito tayo park. Jollibee! Park muna kami, guys. Ready. Guys, nasa Jollibee na kami. Hi, baby. Mother. Yan, Jollibee. Hi. Umuulan na naman. Kunin ko muna yung wallet. Jollibee na, guys, in Houston. Yan, Jollibee. Hello guys, say hi to our vlogs. Say hi. Hi! We're here. Nag-vlog din si mother. Diyan sabihin mo baby, Jollibee. Welcome to Jollibee. Baby. Welcome to Jollibee. O diba? Wow, Jollibee. Saan ba magano? Exit only dyan eh. Dyan ata. Can we go inside? Yeah, I'm not in line. Ah, okay. Okay. Punta na kayo. Ano ba? Social distancing? Okay. Then pwede tayo, punta tayo doon sa pasok. Oh, I told you, must get your mask. Yeah, all every time. Ano na kayo? Ano na yan? Kaya ano baby, para masali ako. Kukunin daw niya yung mask niya. Yeah, yung mask matter. Welcome to Jollibee, guys. This is the Jollibee Houston. We're here finally. Come on, go inside.
tayo. And hi mother. Andyan din sila, naka-ano na din. Yan sa akin. I-ano ko lang dito konti mother ha. Masikip pa dyan? Hindi, okay. Lock mo kaya yung ano? Kasi hindi natin yung lamig. Nakabukas ba yung ano? Oh, i-off ko sana. Ayaw, ma-off ka. Ang humid ano. Kasi Yeah, para ano. Yan, chicken joy sa akin guys. Kain na. Yeah, Let's kain eat. tayo, let's eat. Let's pray. Let's pray muna guys. okay with that. Okay. Help mo kay ano. Diba? Let's pray, Mr. Heavenly Father. Thank you so much for today. We keep us safe here in Houston. This is food and nourishment. Christ pray. Amen. Amen. Yeah. Oh, gutom kami. Hi guys, anong inano nyo in order? Chicken Joy. Chicken Joy, palabok. Oh, 'di ba? Nagutom talaga kami. Yan, I'm sorry na ano yung hirap pag walang ano. Hirap pumunta ng Jollibee. Yeah, 4-hour drive just to eat 4 hours Jollibee. drive to eat a Jollibee, but we Diyan ka cannot na. stay inside. So, look, may palabok. Konti lang, mother. Palabok. Ayan, yung gravy pala. Yan, palabok. Hey, give me a spoon, baby, and fork, Ha? please. Okay. Thank you. Kasi gravy. Nandyan yung gravy, baby. Saan? Meron ba kayong ano? Kahit Wala dyan. Ay, nandyan, baby. I'm sorry. Yan. naman ng ano niya. Bebe pa, Yan. palagay lang dyan at saglit na. Yeah. Yan. And then yan is yung french fries natin. Ng, ano, ng So, ang in-order ni Hubby, spaghetti, tapos beef, burger steak, Ingat ka, ha? tapos dalawang large fries, Meron na. and then sa akin is chicken joy, Sanitizer. Thank you. Rose. and then extra rice of course. Hindi yan mawawala. Thank you. Before you eat, you have to sanitize your hand first. And of course, pray. This one is big, but I cannot put it. Kain tayo, guys. Saan ko na lang ito? Kakain na. Mm. Sarap. Yummy. Sarap. Mainit eh. Mainit yung ano. Best fast food. Okay. Favorite ko namin talaga to since bata pa kami. Especially sa ako. Here. Family to. Abi ko and mukbang. But I cannot. Oh, yeah? Oh. Gravy. Mm. Ano ko kasi sa ano ito eh. And there, the chicken. Jollibee, chicken. Sarap. Hindi pa kasi open yung Jollibee sa Plano. Ginagawa pa guys. This month ba yan? Kaya nag-drive na lang kami 4-hour drive. 4-hour Papunta drive. dito. But once ma-open yung Jollibee sa Plano, Texas, 1 hour na lang. Sarap. 4 hours drive and we are just eating inside the car. We can eat inside the. the Jollibee. So we have to order like to go and eat in the car. That's what we're doing right now. Sarap, baby. It's hard to eat. Masarap pero hindi kasi sarap sa Philippines. Hap pa. Sa Lucas lang, punta na din daw siya sa ano, Jollibee dun sa New York. Nung babae, sabi niya wala na CR, nagsisirado. May pumunta doon. Nag-CR doon. Bad siya guys. Sabi niya wala daw ano, CR. Tapos pumasok yung isang customer. Pumunta doon sa loob. Tapos nag-CR yung babae. Favorite. Diba? Lulunin mo muna yan.
Favorite kasi yung spaghetti, guys. Right? Kulang pan. Ba't hindi siya kumakain ng meat? Dapat pala nagdala tayo ng rice cooker. Kaya nga. There. Okay na kayo dyan, mother? Ha? Rose? Okay lang. Saan nagdala kaming rice cooker? There, the Jollibee, but it's hard to visit. It's hot. Sarap. Thank Share you. natin yung mother food mo. Malabo. Malabo. Mother picture. Diba? Nandun din yung ano mo, baby, ha? Pineapple. Yeah. Panapo. Mainit. Pwede Buti ba may- mag-Facebook buti may live? CR doon. Pwede ba ako mag-Facebook live? Just yung personal po lang. Okay. Ano yun, bebe? Yung Facebook live siya. Sarap. So ito yung sitwasyon dito. Dahil sa COVID, walang dining. Close yung dining. So we have to order to go and then eat in the car. Oh my goodness. Kleenex please, baby. Thank you. Ito ko lagay Kleenex. Ano eh. Ang ganda ng ano mo ah. Yay! Ito yung Jollibee spot. Here at Yup, Listed. may Jollibee kami. Init kaya. Kaso nga lang, bawal yung dining. Kaya dito lang kami kumakain sa car. Huwag naman siya lang lapis sa mukha ko. FaceTime ko na lang. OMG, sabi ni Johara. Nag-ano siya, nag-reply siya sa my day. Ah. Sarap pwede. Sarap. This is my favorite fast food. Yung bata pa ako. Jollibee. Mainit naman. Mainit naman. Mainit naman. Oh my goodness. Ay naman. Burger steak. Oh, Palabok. pahingi naman. Palabok. Opo, sige po. Palabok. That's my tita. Amelia. Hi, Tita Amelia. Yeah, nasa California siya ngayon. From California. I can't wait to meet you, Tita. Bisita kami dyan sa inyo, ha? Yeah. Tita Amelia, ano? Ito yung partner ko. Si John. Hi, nice to meet you, Tita. Hi! This Si is Motherland. Motherland. Si Bebe Rose nasa likod. Nasa likod. Ayan. Ayan. Nag-drive tayo ng 4 hours para makakain kami ng Jollibee. How about sa inyo dyan, Tita? Ilang oras yung biyahe pa ko ng Jollibee? Ang gusto ko pang rice. Extra rice, babe. Mga ano, Team SyRell yan. Team SyRell. I'm eating palabok. Ang liit naman. Yan. Yun na nga lang kailangan ko, babe. Thank you. Pinag-diet ako sa rice. Extra rice. Isa lang ba yung Bumili din kami ng 3 extra rice. Kaya pala. Okay lang kami, Tita. Kayo dyan, kamusta? Ingat kayo dyan. Mga 10 to 15 minutes. Malapit lang sa kanila. Dito 4 hours po. 4 hours dito, 4 Tita. hours. Sa Houston pa. Merong bagong Jollibee dito sa Texas, sa Plano, Texas, Tita. Malapit na lang. 1 hour na lang from our house. Hindi pa bukas. Because of COVID ata or ginagawa pa lang, tinatapos. So hindi na kami makahintay doon sa 1 hour drive. I think, bebe, tapos na sila. Nag-hire na lang sila. They're putting the Ganon? team together. Oh, wow.
I think tapos na daw yung Asan yung pag-build. straw, baby? Ayan, baby. Sa daw, Nandun sa gilid. Okay, thank you. Yan. Nawala yung isang straw, kaya yan na lang yung sa'yo. It's alright. Ito na ang gamitin ko sa araw. Ay, nandito na pala. Kinano ko, kinuha ko yung straw dito. Ah. Pag okay na, tita, visit kami dyan sa inyo, ha? Oh, thank you, tita. Hindi ko ano yung lasa. Ano kayo ba?
Tabi-tabi lang pala dito yung Red Ribbon, yung Asian Market. Yup. Lahat sila tabi-tabi. Isang bagsakan lang kasi mga Pilipino pupunta dito. Yeah, isang bagsakan lang dyan na lahat, ano? Lahat, bibili na sila para mabili lahat. Bibili ako ng sinigang mix. Ubus na sinigang mix. Ay, bumili tayo na. Meron din silang palabok dyan. Palabok mix. Gusto na. Ang gawa ng palabok. Ano ko na lang to, iuwi ko na lang medyo umari. Ang maling pinagkakama. Bakit natin? Kaya yun yung kagandahan sa video kaysa sa live. No? Ha? Yun yung kagandahan sa video. Pag video, pwede mo i-cut. Kasi minsan nakakalimutan mo eh. Yes, pero pag Kakalimutan natin yung pag live, ang hirap pag live, diba? Masag ang bebe. Nabusog din ako. Hintayin kong bumili ako ng dessert. Meron akong dessert dyan pero mas gusto ko yung naman. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. Thank you. Busog ako. Baby sa'yo. Mabilis na ako mabusog. Dead. Okay. Mabilis ka lang mabusog. Mabilis na ako mabusog. Mabilis ka rin magutom. Mabilis din ako magutom. Ako rin. Thank you, baby. Ito, dalhin na natin. Yeah, remembrance. Ano na lang natin. Remember. Regular naman ito eh. Ito, meron pa yung baby. Season na lang siya. Oh, thank you, Lord. So yan, guys. We kind of almost finished eating. Walang nanonood kasi gabi doon sa Philippines. Launa. Busog kami, guys. Video Ang ko sarap. lang mamaya kasi tanggalin ko yung mga yung ano natin. Sarap, sa likod. sobra. Next time pupunta tayo sa Jollibee din naman sa ano. Baby, sarap. Close mo yung bintana na. Perfect. Wala. Nahiya ka, baby. So yan, guys. Finish na kami. We're done eating sa car. Nabusog ba lahat? Oh, Pupunta kami doon. Oh, yeah. Nabusog kayo, mother, bebe? So yan, guys, yung trip namin dito sa Jollibee in Houston. So, it's really worth the drive. Lalo na pag gusto mo talaga yung store or yung food, fast food. Bye, guys. So don't forget to like and share our vlog for today. And don't forget to subscribe, guys, Team SyRell. And also OFW Bayanica. And don't forget to like and follow our Bibi. She just started to have a Facebook page. Official Facebook page. What's the name, Bibi? Tiana Rose Vlog. Tiana Rose Vlog. So don't skip her. Try to connect with her. So marami siyang like arts. She love to paint. So thank you guys for watching, and don't forget to subscribe us, Team SyRell on YouTube channel, and OFW Bayanica on Facebook page, and for Ray Sarabia, her YouTube channel also. And don't forget Mary Rose or Chana Rose official page, Chana Rose Vlogs. Just like and follow her page. So thank you. Have a great day and God bless. Bye.